natin makikita kung ilan na nga bang ating public watch hour. So, kung malapit na nga ba tayo sa monetization, samahan niyo po ako. Tara, let's! Okay guys, so punta lang tayo sa any browser nyo and then punta kayo sa youtube.com. Type nyo lang yan. So right now guys, ang browser na gamit ko is Microsoft Edge. So kahit anong browser is pwede. So guys, na ngayon nandito na ako sa aking YouTube channel. So, make it sure guys is naka-desktop kayo. So, to check, ayan, pag kinlik ko yung mobile site, babalik ako sa mobile site. So, this is how the mobile site. So, dapat naka-desktop. Ayan, click ko lang yung desktop na yan. And then, sa upper right corner guys, ng inyong YouTube, ayan, click nyo lang yung profile picture nyo. Then, punta tayo sa YouTube Studio. Click yung YouTube Studio. Open. Right now, andito ako sa YouTube Studio, guys. So, browse nyo. Makikita nyo yung dollar sign na yan. On your left side. So, ayan ang dollar sign. Or, pwede nyo naman i-click itong tatlong guhit na yan sa taas. And, yan. Click nyo itong dollar sign, which is the monetization. Click nyo lang yan. And, eto na siya guys. So, ayan, palalakihin ko lang siya. Ayan, makikita nyo. Pag-click nyo ng monetization ng dollar sign na yon. So, ayan, andyan yung subscriber. Kung ilang subscriber meron ka na. At kung ilang, ayan, public watch hours, ayan, na meron itong channel ko na ito. So, by the way guys, itong channel ko na ito, ito yung second channel ko. So, right now, may 757 public watch hour. And that's all for this tutorial guys. So if you like this video, please don't forget to hit that like button and please don't forget to subscribe and hit this notification bell icon po para po ma-notify kayo sa mga susunod pang mga video na aking i-upload. So that's all for now. This is Swirlybitz Swirls TV na laging nagsasabing, keep smiling and keep